Ang babi mo. Wala kayo, matanggal eh. Yung tulong bigyan natin. Wala ka din. Wala nga, yung tulong bigyan nga. Yung sabi mo, sipay tangasan. Ano nga nag-tulong bigyan ng lain siya? Kaya para, nang muna yung liket si Kenny. Nakamalapit si Kenny. Yung toyo. Ayun mo yun. Kasi nung may pangan nito, dito sang... Yung nasa ito nun, kalandiya si Gladys kahit yun. Nakagaling ko. Ito na nyo ito. May pangan nito, nataya. Oo, nataya ito. Yung makamak ito. Baka nga niya si Gladys madagukan nito. Baka pati nga ito ni Gary. Yung sabi ko, tagabuan niya doon. Pinaputo lang na. Baka rito nagkakabasilos ka pala dito. Nagkilaharas namin yung kuya rin. Para walang bulungat eh. Pangatang kaya nga din, blue ito. Pangatang nga dito ito, blue ano. Para wala pang kaya yung sara ito. Ito lang ang gusto mo na maalihin. Oo. Ito kang ilig na may tapaputi ah. Ay, orange sana maputi. Kaya parang namin pa yan, parang nagkasabi mo eh. Maputi yata ito eh. Maputi yan natin dito sa uli na kaya. Kaya parang namin itong babi mo eh. Parang namin maputi ka. Parang namin maputi ka. Please on guys. Ayan guys oh. Tuna. Ayan. Tutok siya. Oh. Betul. Oh, potol.
Ay, isa ka magyari madago. 2018. 28 lang to eh. Kakabigla ka pa lang. Oh. Pare, putik ka lang Oo. dito. Oh, yung pinakamalip eh. Zakal. Naksuta? May laki pala klase. Lur. Aba. Baboy, babay! Aba. Ang sinabi niyan, hindi kami natali ka. Putik na yun ng 50. Raksuta, dalanan ni Bobby. Ang putik na yun ng 50. Nakapay ka na? Ang sulit nito. Ito, Lur. Boss, na. Ang problema yung tali ako na eh. Nandun pa ako na yung gamitan eh. Eh, pwede na eh. Ay, pwede. Pangkaya yun eh. Pagsamaran. Pagsama. Pangsama lang yung kumiya mo. Isa ko dito, ano, tambalan na rin talak ito. Pero ay tama ka pa. Wala, yun yung malyari. Kaya niya atutan. Bakit? May putot ka na biyay. Amara kami lang may tanggal. Ha? Mara kami tanggal. Ano, naputot na naman na rin. Ako, puputo sa pa yung tao. Aba. Angin, kamulan may o yung liga mo. Ano, balang naman na putot na Sabay pa, may mutot ka lang rin babi yun. Ang grabe. Pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tapang maragol. Pangkaya yun eh. Kumbaga, itong talaki ito, pasantingan dagol. Ano pag isa, sunod yan. GPS pa rin. O baka hindi gamitin na rin naman rin, parang hindi ito. Pakantino ito, pinaka rin. Mantok ko lain eh. Tapos pamulig ng lain din. Pati babi. Yung mga yan. Yaw, di ba lang ako napay ka na? Talaga pwede. Tulog po, kililitaw. Taro yan. Ang buwang araw. Okay, malit ng pitok. Then, katangagin niya sa pangintang ako. Kasi pino kalito eh. Da, Oh, orange. oh, Kita. akito. Lunto ito. Sa, sa kita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Itang anak mo yan din. Itang tuli na ano. Kagulig rin. Gagato itang May ito yan yan yan. Oh, ito. ako rin. Ito pa. Nakakapana pa na to.
yo. Na. Pwede. Maning kakain. Eh, yung pagkakain niya. Dio. Guys, please on guys. Ayan guys, oh. Una. Ayan. Putot siya. Oh, Betul. oh, putol. Ay, may magaling 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Kali? Oo. Oh, yung pinakamanipis. Laksuta. May nakay pala klase. Baboy, babay! Laksuta, dala ni Bobby. Nakakaputok ka na ako. Ang sulit nito. Oh, sulit na. Ang problema yung tali ako na eh. Nantipay ako na yung gamitin eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya yun eh. Pansamaran. Pangsamalay kumiyamo. Ang dalawa ay makapal. Wala, yun yung malyari. Kaya niya nga atutan. Bakit? May putot ka na biyay. Marakan may lakay tanggal. Ha? Marakan may tanggal. Anak ka po, kapay ng babi eh. Ang inabulan niya ako yung liga mo. Ha? Kapay ng babi. May mutot na lang ring babi yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tapong matabol. Ang kaya yun eh. Kumbaga, etong talaki ito pasantingan dagol. Yan, nakalo pag sa sulon eh. Hmm. Hindi, biyak pala yun.
kang mga yan. Kasi ako, di ba na ako napay ka na ako. Talaga pwede. Bakit? Tulubog ilitaw ang buwang taraw. Da? Oo, Rex. Oh, Keta. agketa. Kaya ka Ito ito. Asa? Bisa kita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Tangalang mga yan din eh. Itang kulay na ano. Kagulik rin. Gagato itang kulay. Wala. May Kaya niya din. Wala keta oh. Dawa rin. Tulog yan ito pa. Nakakapara pala.
kaya yun eh. Eh, yung gagay niya. Hindi yun. Guys, speech on guys. Huli ka? Ayan guys, oh. Tuna. Ayan. Putot siya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, masaring 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Dali. Oo. Oo, yung pinakamalipis. Naksuta. May nakay pala klase. Baboy, babay. Naksuta, dala na ng babi. Ako, kakapagdamay ka na. Ang sulit na ito. Boss, na. Ang problema yung tali ako na eh. Nandun pa ako na yung parang gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya yun eh. Pansamaral. Pangsamalay kumiyamo. Pero ay tama kapal. Wala, yun yung malyari. Kaya niya nga atutan. Bakit? Eh, putot ka na biyay. Marami lakwet agad. Ha? Marami agad. Alam ko, pupunta na tayo ng baboy eh. Ay, kaburan niya ako yung liga ko. Ha? Pupunta na tayo ng baboy. May mutot na na rin babi yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Wala tapang maragol. Pangkaya yun eh. Kumbaga, etong talaga ito pasantingan dagol. Ito ka nung pag-isa, sulon eh. GPS pala yun. Pati baboy. Talaga mga yan. Yaw, di ba yaw? Ako, nabay ka na. Talaga pwede. Lulubog, lilitaw ang buwang taraw. Na? Oh, ore. Oh, Keta. Ay, ano ito? aketa. Ito yung baboy. Luntoy ito. Asa, pisakita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Ang alam mo yan din eh. Itang kulay na ano. Ang kulay green. Gagato itang
May... Kuya niya dito. Kuya kita. Ako rin. Kuya kita ka pa. Nakakapana pala to. Naam talaga. Wala kang sigaryo? Pwede. Ano yung kakain? Pero bugakay niya. Hindi yun.
guys. Huli na? Ayan guys, oh. Tuna. Ayan. Ito siya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, may rin 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Dali. Oo. Oo, yung pinakamanipis. Lakshoot ha? May nakay pala klase. Baboy, babay. Lakshoot ha? Dahil na ni Bobby. Ako, kakaputo na may kanako. Ang sulit na ito. Boss, ulit na. Ang problema yung tali. Ako na eh. Nandipay ako na yung parang gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Ang kaya ini. Ang samaran. Pangsama lang kumila mo. Pero ay tama kapal. Wala, yan yung malyari. Kaya niya nga atutan. Bakit? May putot ka na biyay. Marakan may lakwe tanggal. Ha? Marakan may tanggal. Alam ko, puputo na pa itong baboy ko eh. Ano, muna na ako yung liga mo. Ha? Puputo na pa yung baboy. May mutot na lang ring body yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tapang maragol. Ang kaya ini. Kumbaga, etong talaki ito, pasantingan dagol. Kung nakakapagay sa asupon eh. Yung JBF pala yun. Pati baboy. Tatalagang mga yan. Kasi ako, di ba ako puputo na pa yung kanako. Talaga pwede. Bakit? Tulubog, lilitaw ang buwang taraw. Na? Oh, orange. Oh, Keta. agketa. Ito lang ang baboy. Luntoy ito. Asa, pisakita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Ang anak mo yan din eh. Itang kulay na ano. Ang kulay green. Gagato itang kulay din eh. May Ito yan yan yan. Wala keta oh. nawarin. Yung keta ito pa. Papa. Nakakapana pala to.
Ha? Lang talaga. Wala ka sa garyo? Ha? Pwede. Mga kakaya yan eh. Kailan bugatay niya? Hindi yun. Guys, dito on guys. Ayan guys, oh. Ito na. Ayan. Putot siya. Oh. Betul. Oo, putol. Ay, masaring 2018. 28 lang to eh. 28. Dali. Oo. Dali. Oo, yung pinakamalipis. Laksuta. May nakay pala klase. Baboy, babay! Laksuta, dala na ng babi. Ako, kakaputok na tayo na ako. Ang sulit nito. Boss, na. Ang problema yung tali ako na eh. Nandun pa ako na yung parang gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya ini. Ang samaral. Pangsamalay kumiya mo. Pero ay tama kapal. Wala, yun yung malyari. Kaya niya ang atutan. Bakit? May putot siya na biling. Marakan may lakwa tanggal. Ha? Marakan may tanggal. Kala ko, puputok na tayo ng babi eh. Angin, kamulan niya ako yung ka mo. Diba? Puputok na tayo babi. May mutot na ring babi yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tabang maragol. Ang kaya ini. Kumbaga, etong talaki ito, pasantingan dagol. Yan ang ano pag sa sunod eh.
biyak pala yun. Talagang mga yan. Ya ako, di ba wala akong apupunta na bike ka na? Talagang bibig. Bakit? Tulubog lilitaw ang buwang taraw. Na? Oh, Keta. Wala akong pare. lunto ito. Kasi, bisa kita nito. Kamatay nito. Kasi gagato ito eh. Alam mo yan din eh, itang kulay na ano, Kagulay green. gagato itang kulay. May Kaya niya din. Wala ka ito. tawarin. Wala ka ito ba? Paano pala? Garyo? Na.
putik. Wala yung kakaya yan eh. May lumbog ata ito. Hindi oh. Guys, this on guys. Huli na. Ayan guys oh. Ito na. Ayan. Butot siya. Oh. Betul. Oo, putol. Ay, may malaring 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Dali. Oo. Oo, yung pinakamanipis. Laksuta. May nakay pa na klase. Baboy, babay. Laksuta, dahil ano ni Bobby. Ako, kakapunin na may karamo. Ang sulit na ito. Boss, na. Ang problema yung tali ako na eh. Nantipay ako na yung gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya ini. Ang samaral. Pangsamalay kumiyamo. Pero ay ito makapal. Wala, yan yung malyari. Kaya niya nga atutan. Bakit? May putot ka na biyay. Marakan may lakway tanggal. Ha? Marakan may tanggal. Kala ko puput na pa yung babi eh. Ano yung kabulan niya ako yung uli ka mo? May mutot na lang ring babi yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tabang maragol. Ang kaya ini. Kumbaga, etong talakitok pasantingan dagol. Yan ang ano pag-isa sulun eh. Yung JBF wala yun. Pati babi. Talagang mga yan. Yan ako, di ba yan ako apuputo na pa ka na ako. Talaga pwede. Bakit? Tulubog lilitaw ang buwang taraw. Na? Oo, right. Oh, Keta. Ay, right. agketa. Yung ko lang ang babi. Luto ito. Kasi, sa kita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Ang alam mo yan din eh, kang kulay na ano? Ang kulay green.
Gagato itang puti. Wala. May... Tuya niya kito. Tuya kito. Nawarin. Tuya kito pa. Nakakaba na pala to. गर्यो Mana yang kakain? Kailan po kakain niya? Hindi.
Peace on guys. Huli na. Ayan guys oh. Tuna. Ayan. Putot siya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, wala rin 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Kali? Oo. 28? Oo, yung pinakamanipis. Laksuta. May nakaya pala klase. Baboy, bye-bye! Laksuta, dyan ni Bobby. Napay ka na ako. Ang sulit nito. Boss, na. Ang problema yung tali ako na eh. Nandipay ako na yung gamitan eh. Eh, pwede na. Eh, pwede. Pangkaya ini. Ang samaral. Pangsamalay kumiyamo. Pero ay tamakapal. Wala, ito yung mangyari. Kaya niya nga atutan. Bakit? May putot ka na biyay. Amang kami lakwet tanggal. Ha? Marakal may tanggal. Kaya ka puputo na pa yung babi, eh. Angin, kamulan niya ako yung liga mo. Ha? Pupunta pa yung babi? May mutot na lang rin babi yun. Eh, pwede talaga, eh. Kaya ito, karatina mo. Mga tapang maragol. Ang kaya ini. Kumbaga, etang talakitok pasantingan dagol. Ito, ano pag yung sa sulon, eh. Yung JB pala yun. Pati babi. Talagang mga yan. Pati ako, di ba ako pupunta na pa ka na? Talagang pwede. Ba? Tulubog, lilitaw ang buwang taraw. Na? Oh, Rex! Oh, Keta! agketa. Yung kaya ako babi. Lunto ito. Kasi, pisakita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Ang alam mo yan din eh. Itong kulay na ano? Ang kulay green. Gagato itong kulay. May na. Kaya niya kito. Wala kito. Dawa rin. Wala kito ito pa. Nakakabala pala to.
Kayo? Ah. Pwede. Walang kakaya yan eh. Kaya nung pagkakain niya. Hindi yun. Guys, please on guys. Ayan guys, oh. Tuna. Ayan. Putot siya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, may magaling 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Oo. Oo, yung pinakamalipit. Laksuta? May nakay pa na klase. Baboy, babay! Laksuta, dala na ni Bobby. Ako na po, parang nabay ka na ako. Ang sulit nito. Oh, sulit na. Ang problema yung tali ako na eh. Nandun pa ako na yung gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya yun eh. Pansamaral. Pangsamalahin kumya mo. Pero ay ito makapal. Wala, yun yung malyari. Kaya niya nga atutan. Bakit? May putot ka na biyang eh. Marakan may lakwe tanggal. Ha? Marakan may tanggal. Kala ko, pupunta na pa yung baboy eh. Angin, kami na ako yung liga mo. Ha? Pupunta na pa yung baboy. May mutot na lang rin Bobby yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Wala tabang maragol. Ang kaya yun eh. Kumbaga, etong talakitok kasantingan dagol. Wala ano pag sa sulong eh. Hmm.
Kaibigan pala yun. Hindi mo pati bago. Talagang ganyan. Sira ako, di ba wala akong apuputo na pa ka na ako. Talagang pwede. Bakit? Tulubog lilitaw ang buwang taraw. Da? Oras! Oh, Keta! Ano ito? keto. Yung kaya pa. Luntoy ito. Asa? Pisa kita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Ang alam mo yan din eh. Itang kulay na ano. Ang kulay green. Gagato itang kulay. May Kuya niya. Kuya kita. Dawa rin. Kuya kita ito ba? Paano ko na to? Sergio? No.
Kakaya yan. Eh, yung bugatay niya. Hindi oh. Guys, please on guys. Huli na? Ayan guys oh. Tuna. Ayan. Putot siya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, may magaling 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Dali. Oo. Oo, yung pinakamalipit. Naksuta. May nakay pala klase. Baboy, bye-bye! Laksuta, dala na ng babi. Ako na po, kakaputok na may ka na ako. Ang sulit na ito. Oh, sulit na. Problema yung tali ako na eh. Nandipay ako na yung parang gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya ini. Ang samaran. Pangsamalay gumiya mo. Observo ito makapal. Ala, ayun yung malyari. Kaya niya ang atutan. Bakit? May putot siya na biyang eh. Marami lang may tanggal. Ha? Marami may tanggal. Alam ko, pupunta ka ng pagkili eh. Ang kabulan may ako nuli ka mo. Ba? Pupunta tayong babi. May mutod na lang rin babi yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tabang marabol. Ang kaya ini. Kumbaga, etang talaki ito kasantingan dagol. Yan, ako nung mag-esa ka. Sunod eh. May GPS pala yun. Talagang mga yan. Ya, ako, di ba yan? Ako, pupunta na bike ka na. Talagang pwede. Bakit? Tulubog lilitaw ang buwang taraw. Na? Oh, ore! Oh, Keta! Ayun, ore! agketo. Yung kaya ang bike. Luntoy ito. Kasi, Ang bike, sa kita nito. Kamatay nito. Kasi gagato nito eh. ang alang mga yan din eh. Ang huli na ano. Ang kulay green. Gagatuloy ka po.
Ako rin. Isa pa. Nakakabana pala. Gadiyo? Na. Kakain eh. Pero bugatin niya. Hindi oh.
taon guys. Huli na. Ayan guys, oh. Tuna. Ayan. Putot siya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, magaling 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Dali. Oo. Oo, yung pinakamalipis. Klaksut ha? May nakay pala klase. Baboy, bye-bye! Klaksut ha? Tira na yung babi. Ako na ako, kakaputok na may ka na ako. Ang sulit nito. Boss, wala niya. Ang problema yung tali ako na eh. Nandipay ako na yung gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya ini. Ang samaral. Pangsamalay kumiya mo. Ang dapat ang makapal. Wala, eh, ni Malyari. Ah, diyan niya nga atutan. Bakit? May butot ka na biyeng. Marakan may lakay tanggal. Ha? Marakan may tanggal. Kala ko, puputok na may ng babi eh. Ang kamulan may ako yung ka mo. Ha? Puputok na may babi. May mutot na lang ring babi yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tapang maragol. Ang kaya ini. Kumbaga, etang talaki ito pasantingan dagol. Yan ang ano pag sa kasunod eh. Yung JBS pala yun. Talagang mga yan. Yaw, di ba yaw? Mapuputok na may ka na ako. Talagang pwede. Bakit? Tulubog lilitaw ang buwang taraw. Da? Oo, rin. Oh, Kita. Ano ito? akito. Luto na ang babi. Lunto ito. Kasi, Ay, isa kita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Itang anak mo yan din eh. Itang kulay na ano. Ang kulay green. Gagato itang kulay. Dahil. May Kuya niya dito. Tulak ito. nawarin. Tulak ito pa. Paano pala?
Yo? Pwede. Walang kakaya yan eh. Kailan mo gagawin niya? Hindi oh. Guys, please on guys. Huli na? Ayan guys oh. Tuna. Ayan. Utot siya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, may magaling 2018. 28 lang to eh. 28. Kali? Oo. Oo, yung pinakamalapit. Laksuta. May nakit pala klase. Baboy, babay! Laksuta, dyan na yung babi. Ako, kakaputok na may ka na ako. Ay, sulit na ito. Boss, wala. Ang problema yung tali ako na eh. Nandun pa ako na yung gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya ini. Ang samaran. Basta pa. Pang sa malay kumiya mo. After one, makapal. Wala, yan yung malyari. Ah, kaya niya nga atutan. Bakit? May putot ka na biyang. Marami lang may tanggal. Ha? Marami may tanggal. Kaya ako, puputok na may tababi eh. Ang kamulan may ako yung ka mo. Sa may babi. May mutot na lang rin babi yun. Pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tapang marakol. Ang kaya ini. Kumbaga, etang talaki ito pasantingan dagol. Yan ang ano pag sa sulong eh. Hmm. Yung JBS wala yun.
Ang mga yan. Ya ako, di ba ya ako napay ka na? Talaga pwede. Lulubog, lilitaw ang buwang taraw. Ah, Oh, orange. oh, Kita. aketa. Yung toya ka sa bagay. Luntoy ito. Asa, bisa kita nito. Kamatay nito. Kasi gagato ito eh. Ang alam mo yan din eh. Itang kulay na ano. Kagulay green. Gagato itang kulay. May Toya niya dito. Toya kita oh. Dawa rin. Toya kita itang bag. Nakakapala pala to. ganyan? Yeah.
guys, please on guys. Huli na. Ayan guys, oh. Tuna. Ayan. Putot siya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, malaring 2018. 28 lang to eh. Ha? 28. Kali? Oo. 28? Oo, yung pinakamalipit. Laksuta. May nakay pala klase. Baboy, babay! Laksuta, kailangan ni Bobby. Ako na ako, kakaputok na may ka na ako. Ang sulit na ito. Boss, huwag na. Ang problema yung tali, ako na eh. Nandipay ako na yung gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Ang kaya ini. Ang samaran. Pangsamalay kumina mo. Pero ay makapal. Ala, yan yung malyari. Kaya niya nga atutan. Bakit? May putot ka na biyay. Marakan may lakwe tanggal. Ha? Marakan may tanggal. Anak ko, pupunta na may ng baboy eh. Ay, kamulan niya ako yung uli ka mo. Ha? Pupunta na may May baboy. mutot na lang ring babi yun. Eh, pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Mga tapang maragol. Ang kaya ini. Kumbaga, etong talakitok pasantingan dagol. Ito ka pag sa sulon eh. Yung JBS wala yun. Baboy. Talaga mga yan. Yaw, di ba daw ako pupunta na may ka na ako. Talaga pwede. Bakit? Tulubog lilitaw ang buwang taraw. Ah, Ore. oh, Keta. nagketa. Lunto ito. Kasi, bisa kita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Ang alam mo yan din eh. Itang uli na ano. Ang green. Gagato itang uli. Wala. May Ito yan yan din. Tulak ito. gawa rin. Tulak yan ito pa.
Wala ka sigarilyo? Ah. Pwede. Walang kakain. Pwede mo magkakain niya. Hindi oh. Guys, peace on guys. Uwi na? Ayan guys oh. Tuna. Ayan. Utot niya. Oh. Putol. Oo, putol. Ay, magaling 2018. 28 lang to eh. 28. Dali. Oo. Oo, yung pinakamanipis. Nakshoot ha? May nakay pala klase. Baboy, bye-bye. Naksuta, tiranan ng babi. Ako, nakakapagpapay ka na? Ang sulit na ito. Oh, sulit na. Ang problema yung tali ako eh. Nantipay ako na yung gamitan eh. Eh, pwede na eh. Eh, pwede. Pangkaya ini. Pangsamaran. Pangsamalay kumiya mo. Pero ay ito makapal. Wala, yun yung madari. Kaya niya nga atutan. Bakit? May putot ka na bing. Marakal may lakbay tanggal. Ha? Marakal may tanggal. Alam ko, pupunta na pa yung babi ko eh. Ay, kamulan may ako yung uli ka mo. Ha? May mutot na lang ring babi yun. May pwede talaga eh. Kaya ito, kalatina mo. Walang tabang maragol. Ang kaya ini. Kumbaga, ito talaki ito pasantingan dagol. Ito ano pag sa sulon eh.
Bibigyan pa din. At talaga mga yan. Ya ako, di ba lang ako puso ng kanan? Talaga pwede. Tulubog lilitaw ang buwang taraw. Na? Oras! Oh, Keta! nagkita. Wala ka pa. Lunto ito. Asa? Bisa kita nito. Kamate nito. Kasi gagato ito eh. Ang alam mo yan din, itang suple na ano, Ang kulay green. gagato itang wala.